Alright, so isang magandang umaga po sa ating lahat at tayo po ay nandito pong muli sa Malabon Fish Market para sa panibagong update. So titignan natin yung kanilang mga latagan, no? So maraming mga kababayan natin ang namimili at naghahanap ng mga murang presyo, no? Dito po sa bayan po ng Malabon Fish Market ay dapat maging mapanuri sa inyong mga bibiling ulam para maiuwi ng maayos sa inyong bahay at maiulam po ng pamilya. So, a-update natin yung kanilang mga latagan. So, samahan nyo pong muli si Boss Lando Explore na mag-explore dito po sa Malabon, Tumpukan. So, tara, let's go! So, dito tayo sa unang bungad natin sa kanilang latagan, no? So, ang presyohan po dito ng hipon ay 240 na kilo at meron din pong tumpukan sa halagang 50 pesos at ang balat po natin ay 150 per kilo. At ang mga kilo po dito ng mga isdang goliasan 180 per kilo. At ang mga bangot po natin dito, kada piraso po ay meron pong 150 isang piraso at 170 kada piraso po ng mga bangus na inyo pong mabibili. At dito naman po yung mga kilo ng mga hipon ay 300 pesos. At meron din pong 100 pesos kada tumpukan. At yung mga golden pompano po natin ay 320 ang mga per kilo. At galunggong po, no, 100 pesos tumpukan. Oh, galunggong! At dito na tayo sa ating pang mga vendor, no, o mga mamimili pa natin dito sa Malabon Fish Market. May tumpukan din po dito ng mga espada, pang pirito. 100 pesos na tumpukan. 200 po ang kilo ng mga latag po dito ng espada. So yung mga salmon mackerel po dito na bentahan po sa halagang 100 pesos. So yan po yung mga presyohan ng kanilang lata. 250 per kilo ng hipon. Alam mo. Mataas ka sa akin. So presyohan po dito ng salmon mackerel, 100 pesos po yung mga bentahan po nila ng mga tumpukan. 6 na piraso, meron ka ng pwedeng pang sabaw, sarsyado, prito, no? So ganito mga klaseng isda. Salmon mackerel po sa halagang 100 pesos na tumpukan. Thank you. At ang mga tumpukan po dito, ito po yung mga sap-sap po natin sa halagang 50 pesos. Yan po yung mga tumpukan. Pwede ka na magpangat sa kalamansi. Samahan nyo lang po ng sibuyas, kamatis. At yung tumpukan po doon na mga tunsoy ay 50 pesos na inyo pong mabibili. Ayan, tumpukan po, 50 pesos tunsoy. Mga tumpukan po na inyong mabibili. Galunggong po natin ay 100 pesos. 100 pesos na tumpukan. So maraming latag ng tumpukan, no? So galunggong po natin ay 100 pesos din po yung mga tumpukan na latagan po nila. At meron din pong burot galunggong at bilog na galunggong. So ayan po yung mga latagan dito, no?
Magkano kilo ngayon ng galunggong natin? 260 lang. 260 sa burot. 260 na kilo ng mga latag ng galunggong, no? Ito masarap paksiw to, yung burot galunggong, manamis-namis po yung lasa niyan. So tuloy pa rin ang latag nila ng mga isdang tumpok na mabibili po sa halagang 100 pesos. May ulam ka na. Bossing, thank you! Mm. At ito po yung mga latagan dito ng mga tumpok ng isda, no? At 50 pesos tumpukan po ng mga sapsap, lapis, banak, ayan. 50 pesos na tumpukan po na pang-ulam, no? At mga tunsoy, ayan po ay tumpukan. Ang dami, oh. Eh, mga 50 pesos na inyo pong mabibili sa latagan po dito sa Malabon Fish Market. At ang ating gulyasan po dito ay 160. Ayan po yung mga kanilang latag, no? Per kilo 160 sa gulyasan. Ayan po yung laman, no? Fresh na ginagawa, no? Ng ating idol. Ang bangus na kilo po dito ay 200 pesos. At gulyasan ay 180 per kilo. So maganda yung latag nila dito ng mga isdang dorado, no? At isdang labahita na inyo pong mabibili. Malalaking mga latagan nila dito ng labahita. So mga ilang araw tayo dito nakapag-vlog, wala tayo gaano makita mga isdang labahita, no? Mga ulo ng mga dorado. Pang sinigang, pwedeng-pwede, no, na lutuin. Sinigang sa miso o sinigang lang na walang miso, pwedeng-pwede po yan. So, yan po yung mga latag dito, no? Boss, magkano yung labahita mo? 200 pesos. 200 na dorado, sariwan-sariwa, oh. 200 pesos po, no, na mga kilo ng isdang dorado, labahita, at ang yung salmon 180 sa kilo po ng mga local salmon. 220 sa mga espada. Bisugo mo, ayan, 250 po, no, sa mga paksiwin na isdang bisugo. So yan po yung update natin dito sa mga latagan na inyo pong mabibili sa Malabon Fish Market. Boss, salamat, ha, thank you. At walang bangus. Ito po yung 100 pesos tumpok ng mga salmon mackerel, no? Ba't wala kayong bangus yun? Mga tapluhan. Oh, wala ano? Malalaki. Maliliit ang dating ng malalaki yung dating. Malalaki? So, ayan po yung mga salmon mackerel, no? 2 araw na, no? Kabarya lang. Salamat. At shout out sa'yo, Lodi. Mga fresh na ano, alimasan, no? Ayan, mga alimasan po na panggata sa gulay, alimango. So tatawid tayo dito kay Kuya Romy para sa update natin sa kanyang mga latag. Nasa si tatay? Ayun, masama pakiramdam ngayon ni Kuya Romy. Magpapagaling ka, Kuya Romy. At marami naghahanap sa iyo dito mga suki mo sa Malabon Fish Market. So latag ngayon, si Joy naman ang nagtinda ngayon ng tilapiyang Batangas. Wala nang bangos. Mataas yung pagkain. Yun nga, yung iba nga walang ano, latag. Sabi nga sa akin ni Papa mo, boss, kayo nakakukuha ng ano, ng bangos. 180 yung bentahan naman. Kaya nga, mataas nga eh. Eh magkano kilo ngayon ng ano? 120 pa rin. 120 pa rin ang per kilo ng tilapiyang Batangas. So Joy, salamat ha. Thank you ha. Shout out.
Salamat, salamat. Good morning. Tuloy pa tayo. Dito naman tayo sa kabilang side na mag-update ng kanilang mga latagan na ating update sa ating mga kababayan na namimili dito sa Malabon Fish Market at sa mga silent viewers po natin na sumusubaybay, no? Shout out sa inyong lahat. So sa gulay, ito yung mga latagan po dito. Sulit presyo rin po, no? Sa halagang 20 pesos ay meron ka ng pansaktuhan mga pansahog sa lutuing ulam. Ito yung mga paninda ni Nanay Josie. Nanay Josie, shout out at magandang umaga sa iyo. Wala si Nanay Josie pala. Hindi pala siya nagtinda ngayon. Pero pwesto to ni Nanay Josie, no? So yan po yung mga latagan po dito ng mga 10 piso na mga sili, bawang mga 20 pesos, no? Kamatis 20 pesos. So latagan, magkano yung mga kalamansi mo? 20, 10. 10 ang mga latagan dito at 20 pesos. Wala pala si Nanay Josie, hindi nagtinda. Akala ko si Nanay Josie kasi katawan eh. Kapatid niya yan. Kapatid pala. So Nanay Josie, shout out sa'yo ha. Good morning. Pati si Jerome, wala din, no? Wala rin, pareha silang absent. Parehas pa yata masama pakiramdam eh. Salamat! Thank you. So maraming mga latagan ngayon dito sa Malabon Tumpukan, no? So ito yung mga pwestuhan. So yan po yung mga mamimili po natin doon. At ito yung mga latag dito ng mga isda na mabibili ng mga balsagalunggong, bangus, tapos mga latagan po dito ng Tilapiyang Batangas, no? So babaybayin natin itong haba nito hanggang sa pagbaba para sa ating mga update sa bayan po ng Malabon. Yan itong mga balsagalunggong, no? Sa mga latagan, Tilapiyang Batangas at alumahan. Yan yung mga fresh na isdang batalay, no? Ganda ng batalay. Yung pang sinigang na isdang batalay. Alright, so medyo may konting build up ng traffic sa Malabon Fish Market. Gawa nga na marami sa ating mga kababayan ang mga namimili, no? At dito sa mga latag ni Kuya Warren, ito yung mga latag niya dito na mga isdang dorado. Yellowfin tuna. Kuya Warren, magkano ngayon presyo mo ng dorado? Ayan, 220 po, no? Pang sinigang na isdang dorado. Tapos talakitok, yellowfin tuna. Sa yellowfin, 240 po sa mga per kilo na mga yellowfin tuna. Salamat Kuya Warren ha. Thank you. Isdang gabi oh. Dito Kuya Warren, magkano? 200 pesos po sa isdang gabi oh. Sarap nito oh, sa sinigang. Yan po yung presyohan, no? Tapos mga isdang lapo. Lapo-lapo natin, no? Iba-ibang kulay. Tapos dalagang bukid, tuna. Yan po yung mga latagang talakitok. Yung mga yellowfin tuna. Dorado, shoutout sa'yo, Boss Aris. Magandang umaga. Magkano presyo mo ngayon ng lapo-lapo? Ito magkano? 300 ang kilo. Sari-sari na ito. 180 po, no? Dorado? 200. Yellowfin. 240 po sa per kilo ng yellowfin tuna. So mga bagong latag po ito ni Boss Aris na binibenta sa Malabon Fish Market. Shout out. Good morning. Salamat Boss Aris. Thank you. Shout out pang muli. Good morning. Shout out. Tapos yung mga, ito yung masarap na pang inihaw, no?